Ay! Ulo. Pangit. Sabi ni Mamay. Hello, good evening. Good evening sa Maulan sa Bicol. Moranon. Moranon. Run. Ano ako? Cause I'm your life, your music now to the top. Oo, kanina. Your music now to the top. Hi, salamat. Salamat sa Trino yan. Ulan dito sa Bicol. Salamat. Yan naman sa kanya na pala. Yan mauwa. Sila bilang. Yan si akin yan eh. Tuyo. Tuyo ang ulam. May ano ka mo? May ba yun? May suka? Suka? Oo. Yan ko na din yung magabi. Ang payuangan. Wala. Ini ba ini? Kaon. Sili. Hello everyone. First, by music, thank you so much for the thumbs up. Thumbs up po. Salamat. Kain. Tuyo. Ulan. Salamat po sa 10. 10 million.
Bon appetit. Salamat. Mercy, mercy. Rice for lunch. Yes, rice for lunch. Kanin. Ay, salamat. Anything. Taga saan ka? Bicol po, Bicol. Taga Bicol. Ano ka man eh? Taga Bicol po, taga Bicol. Bicolana. Salamat Tiniting sa tambay. Pagbisita, salamat po. Ay, salamat po. Thank you so much for the thumbs up. Salamat. Thank you po. Taga saan ka po, anything? Ang grabe. Grabe ang hangin, ha? Mahangin. Grabe. Dapat ka, Esther. Ha? Dapat. Wala lang yung kumain ko dito. Tambay ka nga sa ako, balay. Ay, tambay siyang balay ko. Tambayan ang balay ko. Sayang shower. Oh, sige. Sige na. Let's eat. Kanin? Yes, kanin. Rice is kanin. Ang ka na? Thank you so much for the thumbs up, pa-thumbs up guys. Ay, ayaw. Pwede mag-thumbs up.
Rice is French for riz. Riz is French for rice. Riz. Riz. French. French word. Riz for rice. Toyo ang ulam. Fried fish. Sayang. Nano suda. Uga. Ugaan suda. Uga na bisang. Bisang. Marami na init. Ito para kita. Gusto ko ano? Meron ka? Wala lang din doon. Ay, hindi. May bawang kulay puti. Ay, ano masira? Ikaw. Ikaw. Ha? Ikaw. Ikaw. Ikaw bala. Ano gusto mo? Ikaw. Wala. Ha? Wala mapili. Oh, sige. I forgot how to say good. Good in Tagalog. Buti. Buti mabuti. Mabuti, maayos. Good meaning in Tagalog, mabuti or maayos. Wait lang. Mabuti. Up. I don't know how to to write here and and comment section. I can't write my own life. Mabuti. Mabuti. Good in Tagalog. Or maayos. Maayos or mabuti. Meaning in English. Ay, gusto mo, Gab? Ako gusto ko kuan. Ang dingdong na marang. Tapos Cloud9. Ay, dito na lang paraan. May bola ko dito. Kasi sasabi. Dingdong na puti. Na dapit. Ikaw? Ako duwaman. Hi, thank you so much for the 6 million viewers. Salamat. Pa-shoutout kay Bumbayon. Please follow this channel. And anything. Ay, payakap dito, payakap. Kay Bumbayon TV, Nourish by Music. Thank you so my moderator, Nourish by Music and anything. Thank you so much for the thumbs up. Salamat. Salamat, Ludes. Always welcome. Drop your Bayan. Balay.
Siya. I-drop mo yung balay mo para mabisita ka sa iba na nag-iimod. Ibaba mo ang balay. Ibaba mo, ipabisita mo ang balay mo. Dali. Hello, mga people. Good evening. Magandang gabi, people. Dito sa Bicol. Maulan. Ay! Ay! Alam! Pag huna ko man may nagrawak lang na. Ito ka ho. Hello guys. Thank you so much for the 5 million. Kita ko ito. Katalaga. Ay, bilihan mo man si ano. What you want? Ano gusto mo? Ako. Lord na isa. Ako sa drinks. Tuwa kami ni Kuya Gadso. Ay, bawal ang soft Ang drinks. takot dakol. Ayusin mo muna galon. Dito sa imo, ako ba? Nice na! Inayos na. Alright. Wala akong naisip, tita. Parang gano'n ka mas Bagi kilala. ubos na laman. Wala akong napili. Maayos na, maayos na. Ate Kay, di ako napili. Wala akong napili. Alam mo, cloud nine para. Ako na lang mabakal. Cloud nine na lang. O, sige. Mamakal Cloud9. tayo. Ito sa luwas, ito. Cloud nine sa amin eh. Ito. Gab. Cloud nine sa amin. Yan sa amin. Tapos. Ito para ano kay para may Tita, barya wala sila. ho. Clap your hands. Thank you so much for the 5 million. Oo! Oo! Dito. Ay, Tita! ay. Ay, ano ba yan? Yadi na lang na kulay red ha. Ang kulay red, yadi ang kulay red. Salamat for the 7 million. Thank you so much. Chico for sunshine. After the rain, thank you for the sunshine. Thank you for rain. Ano ba yan? Thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for joy. Thank you for rain. For day. Ang ganda talaga ng anak namin. Sunshine. Thank you for joy. Thank you for rain. Thank you for... Yeah. Sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for rain. For day. For day. Sa paulit-ulit na nasaktan mukhang delikado naman ako. Ba't naman ako. Kakaiba. Ako rin sa'yo. Nabayang kanta mo ba bang? May kinanta ka ba na magayon nun? English? Ano ba ito? Nakanta? Sunshine. Mayroon pa, maliban doon. Mayroon pa, ikaw ang kakanta. Ay, May kakanta ka. May English ito. May kakanta ko pa. alin. Ano ba ito? Sunshine to ka lang to. Hindi, mayroon pa, maliban doon. May kakanta ka pa, magayon nga niya ito. Titulat pa siya. Ay, maliban pa doon sa Putsi-Putsi. I'm so in love with you. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that love is gone. Ano pa ba ya? I'm sorry.
Don't worry me. I want you here with me. I know that it is cry. Ang galing naman ng anak namin. Ang galing talaga ng anak namin. Si Bibing Ash. Singers ang Bibing Ash namin. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me now. I know that your love is gone. Thank you so much for 7 million viewers. Salamat po sa panonood sa Patambay. Salamat. Salamat po. Pa-thumbs up po. Pa-thumbs up. Ito si Kuya, guys. Inakanto pa lang, nahalik pa lang. Nagkain ka na luto? Apo. What's your food? Nakapiyan na ako sa tiyan. Wow, ang dami. Nanong ulam? Joke lang. Naubos ko ang salo. Ah, naubos mo sa'yo. Apo, luto. Hey, it's me. Bigyan kinao. Kita ko muna. Bigyan kinao ko luto. Para ikaw, ay, nagkakain ka gulay? Apo. Wow. Pichay. Thank you so much. Baka Nars na Music, ko. thank you for the heart. Heart. May heart. Mag-hello ko guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Si Dada. Kasi naraw ay siya iyan. Dada. Hello guys. Ayan. Subscribe, may subscribe. Sabihin mo, ano mo, supportahan mo si Dada, channel ni Dada, Bumbayan TV. Hi! Bumbayan TV po kay Dada. Ay, drop mo nga ng salay mo. Grab lang, grab. Ay, tapilink na. Ano, tapilink na. Sabi ko sa media. Kita, ito si Kuya, guys. Maabot na yan to! Ito yung ko sa madali yung kasi makaan. Okay. Yan si Kuya, gabaw. Ang what must be good. Thank you so much for the 6 million viewers. Salamat po. Kanta na yan. Kaya para mariyan mo ng viewers. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. And know that the red Ang sky. galing naman. Iba naman ang kanta ka. May kanta pa sa dati. May maligon pa yun sa I'm sorry. Ano yan? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, U, B, Q, R, S, D, O, B, W, X, Y, and Z. Now I'm on my ABC. Next I want you say with me. Uy, ang galing naman ang anak namin. Palakpakan naman dyan. Galing naman. Palakpakan naman ang anak namin. Hello guys. Thank you so much. Kumanta po si Bobby. Sabi mo, thank you so much po. Siya lang. Thank you so much for Hello guys. Sabi mo, hello guys. Thank you so much for watching. Sabi mo. Kapakarin ka na. About the school. Mabot na ito si Kuya Gab. Want you here with me. I know that your love is gone. I see the pain living in you. Kita, baga ko lula. And I know how you cry. Kita, baga ko lula. Lula, lula. Da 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 la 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 la. I don't wanna let you down. Oh, nice song, baby girl. One more time daw. San kanta ka pa? Dali na mo. Ang ganda naman. Kuya, dito si Kuya Gab. Ang bakalak ko sa siya. Ay, Yakult na lang. Wow. Isa ako yun. Ano ka na? Tigsaya ka lang kami sunod. Ako yan eh. Oh, tayo, kita.
Okay. Pila ko niya dahil. Isa Pila ko niya di. Mamay, magkaon na na. Nagkaon ka na rice? Ah, kaon na lang. Sa'yo mo yan. Sa'yo mo ako na yan. Yes, sir. Okay. Ako. Nilagyan ako na. Nagkakamarato. Cute! Ay, cute ka daw, baby. Oh. Sabi, thank you so much po. Thank you so much. Ito siya na. Anong Thank you so cute. much. Ang cute mo daw, baby. Ay, ang Thank you so cute. much po. Aday ko. Thank you so much for watching. Ang cute mo daw. She's pretty. Oh, and sa'yo mo beautiful. na nagkakamarato. Uy, that's mine. Oh, namarit. That's mine. Tita, tuwa kami sa rin ni Kuya Gab, tapos ako na ito. Opo. At Gab, No. tunga ka mo sa dito, tunga ka mo sa pro. Na cloud nine. Okay daw, okay daw. Tunga ka mo sa dito, tunga ka mo sa dito. Itas mo kasi mo ako. Ikaw naman magtuwa. Ako. Emo. Dire, ako na. Ako. Ako na. Ako yan, diha. Dire. Dire. Okay. Patas ang patas. Emo. Fair, yan. Unat. Mama, ikaw naman ko nga kay Ay. Ano? Kasaday mo sa ako. Kay sa, ay, Dire. kay duwa mo lang yung tag sa. Ayan na, regid mo na yan. Ang cute. Ang cute mo daw, baby. Thank you so much. Sabi mo, thank you so much. Hi, thank you so much. Thank you. Thank you so much. Ay, mabato-bato pa kita ang sinamatay. Oo, man. Thank you so much po. Thank you so much, baby. Thank you so much pa. Ito. Akala kuya mo. Tapos kuya mo, kaya wala ka yakot. Oo. Ang butas to. Habang may lako, nag-yakot. Ganun. Habang nag-yakot. Ako nagbenta. Eh, ay abo yun na yan, di wala. Maliit lang. Ito kumain. Hello. maliit Hello, mo, let's eat. Kain po tayo. Kain po tayo. Good evening to all. Good evening to all. Sabihin mo. Good evening to all. Ta, saya mula dia amani, saya mula ada amani. No problem. Naula. Kain po tayo. Kain po tayo. Wala ako meron. Isang daling dapit. Tama gawin. Ako lang. Kaya alaala.
ang kasama. Ano pa? Bakit di maamin na wala ka na? Hindi pa na nga ba ang pag-ibig mo'y nagbabalik? Ano mama sabi sa akin? Ubus na laman. Kuya ka, babok na sa liya. Sabali, ubus na na. Okay. Iyo, zombie, asusube. He's 60 years old. Bila kaya isa ako nilay Di? Bila kaya isa ako nilay Wow, ang galing naman. Nag-thank you ka? Hindi. Ikaprank! Kanula yan nilahal. Eh, nagpa-prank si Al. Ito. Kuya Gab. Uy! Uy, maubos na sa'yo. Bagang kubikog lang ka. Ako. Daganon pa. Ama, bagang ko lang. Kubikog lang ka lang. Leo, bagang kubikog lang ka. Ako, daganon pa. Dapat na kaya ako sa'yo'y humanga. Talaga naman. Sayang. Yan nga eh. Wala, sayang. Ako, daganon pa. Uy. Sayang. Oo, nakaupo. Ay, bawal ka sa kaya ako dun sa antena. Bawal ka nun. Galit si Dada. Hindi si Dada. Kaya ba si Dada? Galit si Dada. Thank you so much for the thumbs up. Salamat. Kain Thank you po tayo. Kain po tayo. Ako po. Kain po tayo. Kain po tayo. Kaya pala ang dalao. Ha? Kaya pala ang dalao. Nagdao sa baba. Ano po? Mosya. Tamagas na ako na Sige. Tamagas po ako. Ibo mo na. Gab. Papa! Ibo mo na. Ibo mo na. Inom mo muna yata o. Kita, ako pala ubus ko yan, gulit ko ko din kay padakong ko kay pa matunog yari.
Uri. Hmm? Uri. Uri man talaga. Ewan pala. May nauri ng time. Ay, pala. Alam mo sa inyo. Kuya Gab, gulito mo diyan niya ko. Okay, kuya, ganyan na ako. Ako panaubos ko ay gawa ko. Ako lang, harabok. Hindi ko lahat ng bigang. Bye! Nalipat ako. Nalipat ako, guys. Nalipat ako, guys. Nalipat ako, guys. Practice mo yung prayer lang. Ano yung kaya? Ano? Hindi ka. Heavenly Green ay ang mga kabugera ng may mga trata. Yan. Kasi ang kabugera sa kagandahan, mabait Kuya Gab, labo ko na. Ano na lang. Iwan na lang. Ako na lang. Ah! No. Sorry. I'm sorry. Don't leave me. I want to erase me. I know that the love's gone. Leave me. Ayan, alam mo. yung kantang paubaya. No. Nagpapaubaya. Kahit ang totoo. Man, I'm in the alley. Ah. Wala na yung bagahe. May kaya, oh. Ita, oh. Ano yun? Badi dito sa dito. Ito na sa baon. Nangat, upaya ito. Hindi ka na sinkakaroon siya na nakakaluto. Ano? Ito, masama doon. Kaya ako nakaulit pa sa luto. I know the truth. Sita, kuha ako kanina. No. I'm sorry. Kaya kung mangilaban ka pa, kasi lang
Hinahanap ka pa at kulang pa rin. Kahit lahat ay ginawa ko na. Sarili mo lang unahin ko. Patawad kung kailangan ko lumayo sa piling mo. Come here, come here. Robert, come here. Come here. Pagdalaga mo, hindi tayo nakababang. Kagaya din sa nagdikara na si Bambang. Nagurula man ini. Ano? Paguna ko sila. Ano ito? Nahi ko sa bang. Malinaw pa, ano? Mama, maudo ako! Madalian mo na. Bana. Salamat. Bye! Kaon na! Luto na! Luto na ka? Luto na. Gusto pa? Nag-mirindal ka pala pansit. Lagi na lamang upang ikuligan ka. Pwede mo pinapansin. Marami lamang sa'yo'y may pagtingin. Pangarap ka lang ba maging katotohanan? Kain! Kain na dad! Matang kita lang. Kain tayo! Ilaga, sinigang, nababoy. Sana, kain tayo diyan. Mamay. Doon ako si Papay, kaya nag-mirindal ko ng pansit. Eat now. Mamay, kaon na. Mamay. Rice! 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 Yamak. Yamak si mami na pagano lang. Padang tadi, manin natin. Let's eat. Raymond. Oh, grab. Papa Romy. So, Kain! Ikaw na, sa iyo na. Kaya ako nang bala sa Kain.
Kraoy. Let's eat, guys. Let's eat. Nilagang ang ano. Lagang baboy. Baboy guys. Baboy, guys. Baboy mga tropa. Lodi. Baboy mo yung toka. Dito may dugo. Ay, haya, haya. May dayo. Dayo. May dayo na dog. Sa dog. Sa dog, man. Sa dog man. Gab, di na. Kaya na, dapat doon ka na magkaon. Sika! Ay, ka! Ka! Gab. Hayo. Hayo. Sigo. Sigo. Ayaw, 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 Gab. Gab. Kabalo lang. Gabi na yan. Buka ang malimit ka. Tama na yun. Hindi mo maubos. Gabriel! Dapat nagpupurma na nagkakaon. Kain na na. Gabriel, mapurma. Kumaon ka lang, mapurma. Nagkaon lang. Kumaon na, kaon na. Ando. Dada, buol mo yung dada. Ay, nagulo pa.
Sali lang sa Color of the Game promo. Tutok sa buong episode sa TV man or online. Abangan kung anong kulay ang lalabas sa pinakamaraming beses sa TRMO at i-post ang official hashtag with your answer. Isa sa makakuha ng tamang sagot ay pipiliin randomly at mananalo ng exciting prizes. Watch it with Night Pizza Rainbow Rumble. Umuusok pa ulam mo, Lods, ah. Kaon, kaon. Sarap ng ulam. Hello, M. Sino kaya nagluto nito? Masarap. Nakalimot. Hello, everyone. Bon. Yeah. Hi. Ang guys, baby. Kulang at kulang ba? Di pa ba sapat? Tinubos kong lahat. Hi, salamat. Ay, konti na lang pala. Hi, thank you so much. Bye-bye. Salamat sa 3 million. sa tumambay, sa nanood. Thank you so much. 3 million. Hala na, ano yung sabi mo?